25 graduates ng mula po sa iba't ibang campus ng Pangasinan State University nakapasok po sa listahan naman ng mga Topnotchers sa March 2026 licensure examination for professional teachers. Batay po sa inilabas na resulta, 12 sa mga Topnotchers ay mula sa elementary level habang 13 naman ang mula sa secondary level. Sa elementary level, nanguna sa top 3 sina Gia Lawrence Cadena ng Santa Maria at Margaret May Madriaga ng Alaminos City at Chester Paul Padilla ng Alaminos City matapos makakuha ng 94.40% ratings. Samantala sa secondary level naman, nakamit naman ni Wednesday Nabor Ferrer ng Bayambang ang top 2 spot sa pamamagitan ng 95% rating. Kabilang din sa nakapasok sa top ranks ang mga examinees mula sa Urdaneta City, Lingayen, San Carlos City, Binmalay at iba pang bayan sa Pangasinan. Ayon sa PSU, ang resulta ay sumasalamin sa patuloy na mataas na performance ng universidad sa larangan ng teachers education. Ang LEPT ay isa sa mga licensure examinations na pinangangasiwaan ng Professional Regulation Commission o PRC para sa mga nais maging licensed professional teachers ng bansa. IFM News. IFM News. IFM News.